Huwag natin sisihin ang sinumang tao rito. Dahil una, hindi mangyayari ang bagay niya kung hindi ka pumasok sa buhay nimo. Parte ba ito ng game plan? And then lalabas tayo na tayo yung api? Dahil kung mayroon mang sisihin dito sa mga nangyaring ito, ikaw. So yung mga kabisnes, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Yan, Taong Gala po. Yan po ay reactor ng Kabisnes Official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes, ayun na, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po. Kaya magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW. Kumusta po kayo? Ako po muli si Taong Gala at sa araw na ito, isang panibagong reaction video po ang ating gagawin. Marahil nagtataka kayo kung bakit ang ating title ay Babaeng Panggap. Ito po ang ating tatalakayin sa araw na ito mga kaibigan. At kung bago ka lang sa ating tahanan, nawa'y pindutin mong subscribe button at bell button para maging updated ka sa susunod nating mga video. Ganun din po. Payakap na rin po kay Kabisnes Official, Kabisnes Family, kay Papa Dins at kay Thinking Buddy. Welcome back sa ating pong reaction. Una po mga kaibigan, marahil may idea na kayo kung bakit ganito ang ating topic. Una sa lahat, nakakalungkot man isipin na ang inaasahan natin na masaya at magandang pamilya para kay Bong ay tila naglaho. At sa bandang dulo ay tila mas lalong naging magulo ang lahat. Aminin ko sa inyo, sa una pa lang na pagpasok po ng babaeng ito sa buhay ni Bong, 3 months ago, nagkaroon na po ako ng pagdududa sa intensyon. Ano nga ba ang kanyang adhikain? Dahil siya po ang nag-upet ng pagmamahal para kay Bong. Siya din po ang nag-upet na pakakasalan niya si Bong. At dahil dito, bagamat nagkaroon po ng agam-agam si Kabisnes at si Mrs. Kabisnes at ang lahat, na naig pa rin ang pagiging kristyano ni Mr. Kabisnes at ni Mrs. Kabisnes, na hindi lahat ng mga taong mga bagong pasok pa lamang ay pagdudahan. Nasa positibong side sila. Kaya't binigyan nila ng positibong reaksyon yung hakbangin na yan. Pero nangyari nga po ang hindi inasahan katulad niyo. Alam niyo po, nakapakasakit isipin na tila nagiging biktima siya rito. Sana po, para sa akin, ano po, magpakatutuo ka lang. Maging makatutuhanan ka. Talakayin natin ang ilan sa mga rason. Sabi niya, bakit daw bawal babang? May vlog na po kasi siya. Mayroon na po siyang chat. Ngayon, may karapatan tayo. Kanya nga lang, kung ang pagbablog natin ay magkakaroon ng pagkakataon na magiging isyo o nagtatapon tayo ng isyo sa ibang tao, yun po ay isang mahirap. Dahil ang nangyayari ngayon mga kapatid, tila hinahati ang Kabisnes Family dahil sa isyong ito. Nakuha niyang simpatsya ng tao dahil sa kanyang ibinigay na pag-asa para kay Bong. Pero balikan nga po mga natin ang mga nagdaan. Saan nga po punto na tila naging mainit ang relasyon nito? Hindi ho ba doon sa panahon na sinitan niya si Bong? Kung totoong mahal mo ang tao, dapat pinaliwalaan mo ang kanyang sign. Sa publiko nagsusuri na si Bong, pero tila hindi niya pa rin pinaniniwalaan at tinatanggap yung pagsusuri. Patuloy pa rin niyang ini-interrogate at pinagpipilitan niya sa mga akusasyon na pinapawalan sala naman ni Bong. May papel na nga na ipinakita na si Bong ay clear at hindi gumamit ng kahit anumang mga pinagbabawal, pero hindi pa rin niya pinaniniwalaan. Mas pinaniniwalaan pa niya yung mga taong nagpaabot sa kanya ng negative na mensahe. Dahil dito, nagkaroon ako ng reaction video na nag-conclude ako na this is the skip. Pero nagulat ako dahil maraming mga taong nagsasabi na hindi ka ba hindi mo ba alam ano ba yung reaction mo kasi may channel na siya. Nung tiningnan ko ang channel mga kaibigan, sa usaping bawal daw ang channel, hindi naman po, wala pong nagbabawal ng channel. Kaya nga lang sabi ko, magpakatotoo lang tayo doon sa ating pagbablog. Una mga kaibigan, isa po sa naging questionably po sa akin, dahil sabi niya hindi siya marunong magblog bago pa lang siya sa pagbablog. Pero tingnan niyo po, sa lahat po ng mga nanonood, subukan niyo pong tingnan, pindutin niyo lang po yung about, magugulat kayo. Bakit? January 18, 2017, na-create ang channel na yan. Matagal na po ang channel na yan. So, ibig sabihin, ako, nagkaroon ako ng conclusion na talagang nakaplano ang lahat. Planano niya ang lahat para makuha niya yung kagustuhan sa larangan ng pagbablog. Kasi 2017 pa yun eh. Ang tagalan ng channel na yun.
Kaya nga lang, syempre, hindi naman siya pinapansin, hindi naman siya kilala. At tunay nga mga kaibigan, marami na pong kaso na pwede nating masabi na may mga taong para lang maabot nila yung kanilang, yung kinakailangan requirement sa YT, ay kailangan mong sumakay sa sino mang mga sikat na mga personalidad. Ganito lang ang buhay ni Bong, pero masasabi nating sikat na rin po siya. Pero ang susi po nun, dahil sa pag-aaruga at pagmamahal ni Mr. Kabusiness. Ang problema sa ngayon, tila nagkakaroon pa ng kumbaga negatibong isyo dahil sabi nga ay may handler daw si Bong. Alam nyo, doon ako nasasaktan eh. Kasi batid natin, kung nasubaybayan natin ang buhay ni Bong, mga kapatid, si Bong po yung klase ng tao na hindi pwedeng diktahan. Si Bong po yung klase ng tao na hindi mo pwedeng pasukan ng ideya mo sapagkat ang kagustuhan ni Bong ay kagustuhan. Kaya nga lang, nagulat tayo eh. Okay, doon po sa panahon na nagsusorry na si Bong, naramdaman ni Bong eh. Naramdaman niya na, kasi ang issue doon, sinasabi nila na, hindi, nag-okay naman si Bong eh. Tinanggap naman, yes. Tinanggap ni Bong ang mga, kumbaga yung mga offer niya na ganito na lang ganyan. Kasi nare-rendi ang utak ni Bong. Gusto niya ng kapayapaan. Gusto niyang matigil na. Kaya nga lang, pumunta si Bong kay Vera. Naglabas siya ng saloobin. And this is the real na saloobin ni Bong. Dahil nung panahon na ini-interrogate siya ni netong panggap na ito, ay hindi niya mailabas ang kanyang damdamin eh. Hindi kaya ni Bong idipinsa ang kanyang sarili. Kaya ang sinasabi na lang, sorry na lang, sorry na lang. Ang pinaglalaban niya na tila, ano daw, kumbaga, biktima siya doon. Na tila parang naging api siya sa sitwasyon niya. Pero, naging api nga ba siya? Kung matatandaan ninyo ang aking mga reaksyon, sabi ko, kung ano man ang mangyari, that is the consequence of her action. Nabanggit ko yon. Handa ba siyang tumanggap ng mga pambabas ng mga tao? Dahil si Bong po ay marami nang humangang tao. Marami mang nagmahal kay Bong. Kaya nga po nung pumasok siya sa buhay ni Bong, maraming nagtaas ng kilay. Kaya nga lang, nung nakita na kumbaga masidhi yung kanyang commitment na yes, papakasalan ko ito. Siya ang nag-offer na papakasalan si Bong, di ho ba? Pero nung magkita sila, all of a sudden, nahinto. Nakakalungkot isipin ng mga bata. Ayaw natin pumatol ano po, kasi babaeng tao. Pero gusto ko lang po maging parte ng paglilinaw. Kasi dito, tila masyadong aping-api siya. Malaking issue yung pagtapon ni Bong. Sinabi ng ilan, dapat hindi nakinunan, dapat ganito, ganun. Pero alam nyo po mga kaibigan, mahalaga pong punto yan. Bakit? It symbolizes the closure ng relationship nila. Yun ang damdamin ni Bong eh. Nasaktan siya. At yung damdamin niya, gusto niyang ipakita sa pamamagitan ng pagtapon nung sing-sing at nung larawan nila. Yun yung damdamin niya eh. Gusto niyang i-express yung damdamin niya. Gusto din lang niyang, kumbaga, makita na masaktan din siya. Kasi nasaktan din si Bong eh. Di po ba? Nasaktan din si Bong. Ang kagandahan niya lang ngayon, dahil tumaas ang kamalayan ni Bong, ginawa ni Bong, naging masaya siya. Okay, tama, masaya siya kay Kabusiness. Ito po yung mga hakbangin na nagulat. Ikinagulat kaya ho, ganito na lang yung nagiging reaction niya. Pero sa totoo lang mga kapatid, sinisira po ang Kabusiness family. Marami pong mga nakukuha ang kanyang kalooban dahil una babae siya. Marami pa rin pong nagsasabi na sana kayo pa rin. Malabo na, honestly, para po sa akin, hindi na po may babalik yon. Alam niyo po, sorry sa lahat ng mga Kabusiness din na nagmamahal na umaasap. Sorry po, wala na po yon. Alam niyo kung bakit wala. Kasi si Bong na mismo ang nagsalita. Si Bong na kahit anong gawin niya, matimbang pa rin kay Bong. Si Mr. Kabusiness at si Mrs. Kabusiness, nakita niya yung totoong pagmamahal kaysa dito. Pwede natin sabihin pinaglaruan lang yung damdam for the sake of popularity. Bakit sinabi ko at nag-jump ako sa conclusion na yan? Ayan nga lumitaw, may channel nga siya eh. Nag-vlog nga ho siya. Na kung tatandaan natin, sinasabi na hindi siya mag-vlog. Now, usapin na wala naman nagbabawal mag-vlog. Yes, okay. Tama po, wala pong nagbabawal. Pero maging magpakatutulan tayo. Huwag tayong mag-ano na, kunwari wala tayong alam sa ganito, sa ganon. Eh, ang malaking katanungan ko eh, huwag natin bulagin sa katotohanan. 2017 na-create yung channel. Asan yung laman ng channel na yan? Yun yung tinatanong ko eh, asan yung laman? Kasi 2017 yun na-create eh. Asan mo yung laman nun? Maaring dinilate, maaring binura, upang mapalitan. Ngayon, ang laman, puro sibong ang top. O bakit? Si Bong ang topic at sabi niya may mga ipapalabas pa siyang mga larawan na si Bong. Bakit to? Bakit tinatopic pa rin niya si Bong? Umatras siya eh. Siya yung umatras. Tapos ngayon itatopic pa siya. Itatopic niya si Bong.
para makakuha ng simpatya sa tao, para tingnan natin na aping-api siya. Huwag sanang gano'n. Minsan, isipin natin na sa punto na nakilala mo si Mr. Kabisnes, si Mrs. Kabisnes, inahalagahan ka. At minahal ka base sa paniniwala nilang totoong mamahalin mo siya. Oo, walang nagbabawal sa atin mag-block. Okay, kung gusto mong mag-block, okay, wala pong makakahit lang. Kaya nga lang, huwag sana sa punto na ganito na gagawin natin yung channel na yan para makakuha ng simpatya at sisirain natin ang isang tao. Masakit yun. Parang lumalabas doon na sunod-sunuran si Bong. May handler daw si Bong. Sinira daw si Bong. Marami daw mga manang himasok sa buhay ni Bong para mawalay sila. Pero teka, di ho ba nung panahon nanghingi na si Bong ng sorry publicly, ba't hindi mo inaccept? Ba't hindi mo pinagbigyan? At nung panahon na tinanong ka ni Mr. Kabisnes kung matutuloy pala, maliwanag ang sinabi mo, hindi na. Maliwanag. Nakakasakit lang ito kasi nagulat siya eh. Sa halip na siya yung gagawa ng hakbang para i-cut yung relationship, nagulat siya dahil si Bong ang nag-close. Si Bong ang gumawa ng hakbang eh. Pero ramdam natin yung sakit, di po ba? Nang sinabi nito. Pasensya na, sana maging mabuti ka, di po ba? Sana ganito na lang, maghiwalay na maayos, na walang sisihan. And yes, aminin natin, accept natin na nakatulong talaga si Bong para sa channel mo. Ganun lang, kasimple. Dahil ngayon, ang dami nang tumataas na yung followers eh. Swerte siya. Ang hirap kaya kumuha ng followers sa ngayon. Napakahirap. Dapat ganun, wala nang sisihan. Huwag natin sisihin ang sinumang tao rito. Dahil una, hindi mangyayari ang bagay na yan kung hindi ka pumasok sa buhay ni Bong. Hindi mangyayari ang buhay na yan, ang ganitong senaryo, kung hindi ka pumasok sa buhay. At ang malaking question doon na ikaw lang bukod tangyang makakasagot, bakit pumasok ka sa buhay? Na noon ay wala pa kaming kasag. Pero sa ngayon na nakita namin at unti-unti, eto na po, nakita natin, eto na po yung kasagutan, the reason why pumasok ka sa buhay. Ako para sa akin, marami din kasi tinitingnan ko may mga nakukuha siyang simpatsya. Ako para sa akin, kung tunay tayong ka-business, panahon na para mag-desisyon din tayo eh. Kung mahal natin si Bong, then kung nasaan si Bong tumatayo, yun ang suportahan na. Doon tayo sumuporta. Hindi dapat magkawatak-watak ang bagay na yan dahil lang sa pag-asang magkakabalikan pa. Wala na yun. Wala na. The damage is done. Pero sa usaping api, mas api rito si Bong. Mas si Bong ang nasaktan. Dahil si Bong, alam natin ang sitwasyon. 13 years ya uhaw sa pagmamahal. Naramdaman niya yun. Nung panahon na binitawan ang pangako na magpapakasal sila. Nabuhay ang kalooban ni Bong na mabubuo ang kanyang pangarap na magkaroon ng pamilya. Nabuhay ang pangarap ni Bong na mararamdaman niya ang tunay na pagmamahal. Pero kumbaga dinala sa highest peak. Nung nasa highest peak na, nasa taas na ng excitement si Bong, binitaw. Aparte ba ito ng game plan? And then lalabas tayo na tayo yung api. Tayo yung makaawa. Huwag tayong maging panggap dito, kapatid. Huwag ho tayong maging panggap. Payo lang po ito. Ako, nagbibigay ako ng payo. Sa totoo, hanga ako nung unang dumating ka. Sobrang hanga ako. Sabi ko, kakaiba ito. Pero yung paghanga ko na yan, hindi ko binigay ng 100%. Lagi ako nagbibigay ng reservation sa dulo. At ito yung final reaction ko. This is my final. Nung nakita ko na, yes, it's true. Totoo ang hinaga ko na mayroon hidden agenda ang pagpasok sa buhay nito. And this is true. Aminin man natin, sabihin natin na ganito-ganito. Hindi naman tayo, nung sinilip ko, nagulat ako, 2017. Ang tagal ng channel na yan, mga kapatid. Matagal na po ang channel na yan. Then sasabihin niya, hindi niya alam, sabihin hindi niya ganito-ganito. Sa ngayon, tumaas yung viewers, tumaas yung followers niya. Nung nagla-live siya, sabi niya, tuwan-tuwa siya, no? Ganito, ganyan, ganito pala yun. Dahil hanggang sa kasalukuyan, ginagamit pa rin niya si Bong. Hanggang sa kasalukuyan, si Bong pa rin ang kanyang binibitbit. Ganun batid natin na iniwan si Bong sa balat ng alangan. Sa lahat mo ng mga kabisnes, all I see, mga kaibigan, is stand kung nasaan tayo. Kung nasaan si Bong tumatayo, doon tayo. Kung totoong mahal natin si Bong, doon tayo. Huwag tayong magpadala sa matamis na mga pananalita. Balikan natin ang kasaysayan ng unang pagpasok niya hanggang sa dulong naghiwalay sila. And then, inapi niya ba siya? Ito nga yung punto na sobrang sakit ng kabisnes. Marami ang nagsasabi doon sa usaping kasal, liwanagin natin. Ang sabi ng iba, kasi pinipilit ni kabisnes.
Alam nyo kung bakit nagkaganon. Ako, ito yung perception ko. The reason why na ipinupush ni Kabisnes yung usaping kasal, una is to determine kung talagang totoo ang kanyang sinasabi. Kung nangyari yun, ako ang basa ko dyan, hindi naman totally pababayaan niya ni Kabisnes eh. Hindi niya pababayaan. Ibubuhos niya yung lahat ng suporta para sa kanila. Why? It is the fulfillment sa dream ni Bong na pangarap din niya. Ibubuhos niya. May kapalit, maaaring may kapalit yung sinasabing pag-uwi niya, pagsuko ng kanyang trabaho, may kapalit yun, sigurado. Siguro kung makakapagsalita lang si Mr. Kabisnes, si Mrs. Kabisnes, with regards doon sa mga kabuuang plano kung ano, malalaman natin. Pero I do believe, hindi ko alam kung magsasalita pa sila sa bagay na yan. Alam naman natin si Kabisnes at si Mrs. Kabisnes na kahit nasasaktan sila, tinatahimik na lang. Dinadaan na lang nila sa kanila sarili. Dahil sila yung mga tao na ayaw nila ng gulo. Ayaw din nila ng mga negatibo. Kaya nga lang ako, bilang reactor, nasasaktan ako. Nasasaktan ako sa katayuan nito. Si Bong na nga po ang naluko rito. Si Bong na nga po yung sabihin natin. Sorry sa word ha. Sorry sa word sa naluko. Pero that is the literal word na pwede kong gamitin. Bakit? Pinaasa ang tao eh. Kung lalaki ang nagpapaasa, this time, si Bong ang pinaasa. Napasok yung kahinaan ni Bong. Napasok yung kanyang pangkahinaan base sa kanyang inaasam na pangangailangan para lang makuha yung tinatawag na fulfillment ng dream ng isang tao. Sana huwag tayong maging magpakatotoo lang tayo kung ano po ang sinasabi natin. Maaring may masaktan sa sinabi kong ito, but this is my, ito din po yung damdamin ko. Dahil matagal kong sinubaybayan si Bong. Matagal kong minahal si Bong. At kung totoong mahal tayo, mahal natin si Bong din, stay tayo sa kung saan tayo. Para hindi tayo masaktan, huwag na natin panorin ang kanyang mga vlog. Pero yun, madali lang yun. Dahil batid natin, alam naman natin ang dahilan. Kaya nga lang, minsan, siyempre, matatamis yung kanyang mga binabatawan. Kahit sa akin, sa comment section, may mga tao pa rin na nire-respeto ko yung kanilang opinion dahil sabi nila, ganito. Pero, sa totoo lang po, period na po yun. Wala na po tayong aasahang babalikan. Dahil lahat nangyari ay isang pakunwari lamang. At ito pong nangyari ngayon ay isang klaradong ebidensya doon sa tinatawag natin hidden agenda na pinasok niya kung ano nga ba talaga ang kanyang intensyon. Good luck sa pagbablog. Ipatuloy mo na yan na pagbablog. Wala naman pong magpipilit. Pero I do believe, change topic. Move on. Ganun ang pinakamainam. Mag-move on nga. Kung mayroon ka mang itatopic kay Bong about sa mga memories din, let's go. Pero wag sana sa punto na mayroon ka pang sisisihing tao. Dahil kung mayroon mang sisihin dito sa mga nangyaring ito, ikaw. Ikaw. Dahil ikaw ang nanghimasok sa buhay ng Kabisnes. Hindi alam at hindi ka kilala ni Mr. Kabisnes. Hindi ka kilala ni Mrs. Kabisnes. Kusa ka lang pumasok. Kumbaga, katulad ng sinasabi ko, pinasok mo ang kahinaan at pangangailangan mo. Para lang matupad ang pangarap natin na makapag-vlog. Maaring, mayroong hindi kontento sa akin o hindi sumang-ayon sa opinion ko ito, mga kapatid. Pero, ito po ay isang patas na opinion base po sa nakikita natin. Ayaw ko sanang magsalita na, ayaw ko na sanang magbigay reaksyon. Pero, hindi ko po napipigilan dahil tila lumalabas na sobra po siya kaawa-awa sa ganito. Kung usaping kaawa-awa, inuulit ko, ang higit na nakakaawa rito, walang iba kundi si Bong. Sa inyo pong lahat mga kaibigan, comment down below. And of course, please follow Kabisnes, Thinking Body, Papa Dins and Kabisnes Family. Sa huli po, hinihiling ko po sa inyo mga kapatid. Arahin din na po tayo magkaroon pa ng pagbabalag-alanganin sa ating mga kaisipan o ano pa man. Then, kung saan po tumayo si Bong, doon po tayo sumuporta. Yan po ang pinakamabisang paraan. Hayaan na po natin, ipakita natin na mahal natin si Bong. Sa pamamagitan ng suporta, dapat sa kanya. Huwag na natin panoorin ang kanyang mga vlog.
Yung pong pinakasimpleng pamamaraan. Magandang gabi po sa inyo lahat.